Hi guys, gumagawa rin ba kayo ng sausawan na ganyan? Yung vinegar and then lalagyan natin ng bawang. Yan. Ilalagyan ko yan guys ng bawang. Tapos itong sili na to, kasi natutuyo siya sayang. So para hindi siya masayang, magawin natin siyang sausawan. Ayan, ibababad natin. Lalagay ko yan dyan. So nilagyan ko to guys ng asin, paminta, at saka yung bawang. Tapos ayan, bababad ko lang siya. Lalagay ko yan. Dami kasi nito guys. Ayan. Nabili ko to sa Oriental Market. So, para hindi lang masayang. Mahal din to. Ang isang plastic is nasa $3. So, para hindi masayang. Ayan, ilalagay ko dito. Ayan. Mahilig kasi ako sa ganitong sili. Yan. Iba kasi yung sili nila dito, puro malalaki, bihira yung mga ganito. Kaya nung pumunta kami sa Oriental, kumuha ako. Yan guys ha, thank you for watching. Ito na siya guys, oo, di ba? Yan, may bawang, may asin, paminta. Yan, masarap na to guys pagka pag nagtagal. Masarap na yan sausawan, di ba? Yan, thanks for watching.